Yes. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibaga, ay ayaten ka, kas nakabag ka niya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag laigin, adita naging iliw. Dinggem to'y kutob, kutob to'y puso, aw-awagan na ka, dinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok mo may payapay, tapnon maekepan, iliw gensen na ay. Ililiwen ni karin yuni, ayang tiganda mo. Arakop, abuyugan ni as-aso. Ililiwen ni agad na samsam itnyem tagapulot. Asabayan ti ap-aprus sa papiras ni bukbukot. Ililiwen ni areng-eng makitilang tilapayag. Umaikan ubiyag ko, mailiwak ko na ikenta. Rayaw ni Ilocano. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibaga, ay ayaten ka, kas kakamad kanya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag laigin, adita naging iliw. Dinggem to'y kutob, kutob to'y puso, aw-awagan naka, dinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusong umay payapay, tapnong maekepan, iliw gensen na ay. Ililiwet ni karin yuni, ayat tidamda mo. Inairot na arakop, abuyugan ni as-aso. Ililiwen ni agad na samsam itnyem tagapulot. Asabayan ti ap-aprus sa papiras ni bukbukot. Ililiwen ni areng-eng makitilan tilapayag. Umaikan ubiyag ko, mailiwak ko na ikenta. Ililiwen ni karin yuni, ayat tidamda mo. Inairot na arakop, abuyugan ni as-aso. Ililiwan ni agad na samsam itnyem tagapulot. Asabayan ti ap-aprus sa papiras ni bukbukot. Asabayan ti ap-aprus sa papiras ni bukbukot. Rayaw ni Ilocano. Okay, datang